ng inyong pag-aalulo ngayon at inyong abstinensya ay 100. Pwede rin kayo magbigay ng 100. Pero, mas makahulugan na yung 100 na ibibigay ko ay nanggaling doon sa iyong pag-aalulo. Kasi bakit? May kasama sa kondisyo. Magkasama ko sa kritisyo niyo. Kung sana po ay matugunan namin ito, matugunan namin ito sa pinag-usapan po namin ay kawang-gawa. Kung ito si Kapanga po ay mas marami pa tayo ma-explore dito. Kaya hindi tayo makapagkawang-gawa kasi bakit? Kulang sa evangelization. Alam niyo, kung isa yung mga nag-aaral sa mga colleges natin, mga Catholic colleges, kung isa na sila ito kung isa na mag-interview. Ako, one time, interview ako. Alam niyo, sa Father, may social determination ba yung aking parokya? Pero naman, ano po yung programa nyo sa mga buka? Pero yung mga ipabahay? Ang bigat naman ito, ipabahay. Kasi, mayroong ibang parokya na may ipabahay. Kaya lang yung pinuntahan natin sa Marok. Diba? May ipabahay sila. May ipabahay sila. So, saan ang kanila kinuha yung kanila ipabahay? Pero pwede tayo gumawa ng mga programa na tumutubaw dito kasi para mapaliwanag namin ang mga isipin. Lalo-lalo na sa panyaya na umuubor, pwede na sisipin sa kanyang sulat na Deus Caritas, kaniwa, Organized Charity. Kaya wala pa tayo doon. Kasi nga bakit? Nahiyak tayo magturo sa tao na magbigay kayo para sa pamilyahan ng simbahan. Kinakailangan ituro natin sa tao na sila ay magbigay para sa pamilyahan ng simbahan. So, sa dami natin, kung talagang maituturo natin sa kanila. Pero sa akin nga rin, usap doon, hindi tinitili. Pero kinakailang patuturuan natin sila. Kasi sayang po. Sayang po yung pagkakataon. Bahagi ko na ang spirit na ipinapapanik ng alay kapwa. So, dito pong alay kapwa, isang pamaraan na para ko ituro natin. No? Huwag kayong mahiyang idipensa ang simbahan. Pero, sabi ko nga, kinakailangan din na tayo mga sa simbahan, kinakailangan din natin turuan ang transparency. Kaya kayong tinuturuan gumawa ng financial reward. Okay. Next. Yung apag-asa. No? Apag-asa. May iba sa ito na meron tayong feeding program, di ba? No. Yung naman ay mula sa Ponte ng Pinoy. Saan ang pinagsimulan nyo? Mula 25 centavos na naipon natin, huh? Na
pagpapatahanin tayo for the period of 6 months. So, may na sa iyo mga parokya, mayroon din yung program na maranas ng din yung program. No? 6 months to, ha? 6 months ito. 6 months ito na araw. Isang beses kasi isang araw. Pero araw-araw ito. Saan ang galing nun? Sa 35 centavos. 35 centavos ka nun, ha? So, sana kung ma-explore pa namin ito, no? Ma-explore pa namin ito. So, kaya, kulang tayo sa pagkilos para makatulong tayo sa mga programa ng pastoral, lalo-lalo sa social dimension. Kasi nga, ito yung parang kinakailangan pa namin bigyan ng pansin. Kinakailangan turuan natin ang ating pananampalataya na magbigay. Magbigay. At kayo mga katipista, ay huwag kayong mahiya na sa tingin ko sa kanilang yan ay para sa pangailangan ng simbahan, pangailangan ng ating alay, ng ating pag-alay sa kapwa. Kasi yun ang dapat na pagtutuan sa mundo pinagalawa. Pero kung umisan, makita ko namin, sila yung kalimitang nagkakasala. Dalawa lang din yun. Yung sobra-sobra at saka yung walang-wala. Huh? Yung sobra-sobra at saka yung walang-wala. Talimitan ako ng nagkakasala ay yung sobra-sobra at saka yung walang-wala. Yung pag-ibali na sa bilangkuhan, ganun din. Yung sobra-sobra at saka yung walang-wala. Okay, next. So, ang anak ng tao dapat magdala sa mga nitigirap, itakuli siya ng mga puno ng bayan, ng mga punong pala, ng mga kapagturo ng kausan. Siya ay mapaparay lang sa tatong araw siya ay puli siyang bumuhay. Ang anak ng tao ay dapat magdala sa mga nitigirap. Pero yung paanyaya ng Ipon Yesus mula po sa Ibanghelyo ni San Lucas rin. Ay isang paanyaya na itinamon si Jesus. Ngunit kung tayo ay mga nagasunod ni Jesus, dapat makita natin na tayo ay dapat magdanas ng hira. Pero ano nga silang paghihira? Nung itinitigyan natin ang paghihira, uri ng paghihira. So, tatlo. Ano yung tatlong ito? Itila, pakita, tao. Mulat na paghihirap at kusang pagpapatahirap. So, una, itila, pakita, tao. Pakiulit na po. Itila, pakita, tao. So, itila mo sa pagdating sa isang nakakakita. No? Hindi lang parang accidental. So, bahagi yun lang kung sa loob natin kalimutan. Hindi lang pakinggan tao. Ibig sabihin, pag sinabi namin hindi lang pakinggan tao, hindi ko tsamba lang. Ang bakit ko ginawa yan, hindi na tsamba ko lang eh. Okay. Hindi lang pakinggan tao. Yun, makapagong pangkaraan sa tao ng mga bilay na sirin. Lifestyle. Dapat ito maging bahagi ng ating estilo ng pamumuhay. Yung tao na may nasa sistema mo na, na kumisa, sinasabi na kumisa tayo sa mga Pilipino, may pagkakamahal ng patuloy. Kung sila din pakita na, ako'y naghihirap. Para po na ang paghihirap ng special occasion. No? Hindi. Dapat kami paliwanag sa atin na yung paghihirap pwede. Bahagi na ng buhay ng ating pagiging tagasunod ni Kristo. Bale, kasi ang aming simbolo ay ang simbolo na
doon sa cross ang narawal sa likod. The symbol of the cross. Ibig sabihin, kapag may pakihirap, dapat tayo ang iskala, pinamangin na lang natin. Ano? Hindi mo para kapag sinabi mo na, ang hirap-hirap niya, ibig sabihin, parang hindi na sabi sa hirap. No? Kaya kasi nung malabas natin, kasi kung isa nga, mahilig tayo kasi ng mga pwede ng bere. Kaya ang isa, parang kapag nasa-shock tayo kapag mayroong pakihirap. Hindi. Sinasabi ka kasi natin, masanay ka na. Masanay ka na. Yan ang buhay natin. Dapat hindi ka nasa-shock. Kapag mayroong pakihirap, bahagi yan ang buhay ng tao. At lalo na lang natin, bahagi ka ng buhay ng tagasunod ni Kristo. No? Yung Christian identity. Dapat, hindi ka na sa siya kapag ikaw ay tumaranas ng hirap. Kasi nakailangan ko isa, gusto natin kapag tayo ng kumpreto, may mga may drama ako tayo, gusto natin may drama kung isa. No? Kaya hindi. Kapag sinabi natin, bilang mga pagtugod sa bahagi na ito, yan ay norm. SOP na yan. Hindi mo na dapat ipagkakayan. Kaya, kapag hindi mo ipagkakayan, yung pagawa mo, magkaayos ng pakipahuli sa tignan ng paghihirap ay hindi nakakita tao. So, kayo nakakita man o wala, okay lang. Diretso lang. Diretso lang. Kasi bakit? Hindi makita tao. Sino muna? Hindi lang makita ng tao. Pero kung nakita ng tao, okay lang. No? Nakita nila eh. Alam na bang hindi na itatago mo, no? Okay. Kasi bakit? Sistema mo yun eh. Sistema mo na. Kapag naging bahagi ng Panginoon, sabi na natin sa ibang English, you could not but gumawa ng mabuti. Mahirap man o hindi. Yung tinatahak ko sa Diyos. Pangalawa, mula na paghihirap. Pakiulit na po. Mula na paghihirap. Ano ibig sabihin ng mula na paghihirap? Ano po? Mula, ibig sabihin, you're aware. Alam mo, no? Hindi pa lang mula ang kaunanin mo sa sitwasyon na hindi. Si Jesus alam niya. No? Kaya Jesus alam niya natin. Siya ay itatakwil ng mga punong sasyerdote. Alam na Jesus na siya ay pagkakaroon. Alam na Jesus na siya ay papapatayin. Alam na Jesus yung kanyang pagkakaroon. Sa atin, dapat mahimulat din tayo na inihanda na ibig pwede sabihin natin na pagkakaroon kasi hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit ako narito. Kaya kung hindi sa ibang mga tao na hindi sa nakapalito sa TV, no? Na bakit sila naroon? No? Bakit sila nakapulir? Wala na. No? Parang kaya lang sila naroon kasi nagtataon lang. Hindi. It should be kung tawagin natin ay meat of the mind. Kaya kung dinadaan ang ito kasi Kristo mo. No, kasi pwede mo kung ipapakita yung sakripisyo. It is my sacrifice. No? Alam nyo, yung mga bahagi mo na kung saan yung makita natin dito, yung bulan ay
yung channel ay yun ay bahagi ng iyong pinagdilay nilaya na ito yung kahatungan mo, halimbawa, nag-ista. Baka naman kasi pumasok sa pwede ng isa, kaya naman meron tayong sa iyo dahil. Para ipahalap sa inyo. Pagpapaya, pagkatapos ng Panginoon ng Sayo na pagsa niyo, kasi na ito at isa, kilapiran mo na rinyo. No? Ano ito? Huh? Either na hindi ka nakikinig, sa Sayo na, o, absent daw. Kinabi ka ang Sayo, no? Hindi mo pwede, no? Kaya kung may nung Sayo na rin, no? Hindi lamang sa pala ipinapos ka lang doon. No, hindi. We have to be aware. We have to be aware. At alam niyo kung minsan, yung problema ngayon ng lipunan natin, alam kung ano, pag sinabi natin po yung mulan, pinapago. Yung daitik na ginagalawa natin ngayon, parang pinatago natin kung ang katapanan diyan. Hindi. Huwag natin ipaalam para kasi kapag alam niya na kung anong bakit siya baka yung pumayaw siya. No? No. Hindi siya magiging kapit sa kanyang sitwasyon na pinagbibilangan kung wala yung pagpulang. Kasi kung paghihirap na naranas ni Jesus at naranasin natin ay dapat pagpulang na paghihirap. Ito ay bagay na kung saan pagdadaanan ko. Kasi ginusto kong paglipot bilang isang kamingista. Bilang kamingista. Kasi kaya kung isa na hindi ng pangkamingista, hindi ko mawagal. Kasi bakit? Hindi minulat. Ah, ito yung mga responsibilidad na kinakailangan na nasin mo. No? Ang kinakita na kung isa na, ah, ito yung magagandang mga pakukuha mo. Ay, wala. Wala. So, pinakilang maging ulan sa pagbibihan. Okay. Pangatlo, usap pagpapakakira. Pakiulong na. Sino mga nangyo dito? Mga nanay. Alam mo, hindi mahalaga na ipagtibay natin itong tanong ito. Bakit? Kasi yung problema ng lipunan natin ngayon na yan is kapisay. Huh? Alam, is kapisay. Kapag mahirap ka, tatakas na. Kaya yung parang tumatakas. Kaya ngayon, marami nyo ng single parent ah. Di ba? Nakapansin ninyo? Nagdama nyo ng single parent. No? Marami nyo ng single parent. Tinataka siya. No? Nasasarap na. Wala ka sa hirap. No? Yan ang pinaka-number one example natin. Na makikita natin ngayon. We escape from hardship. Pinatakasan natin. Hindi, kaligtad. At total na makikita natin ang pagkaligtad sa pahayag na pahayag ng buhay.
So kaya, bahagi po ng pag-Diyos na kung saan ay may ayon. Kasi nasabihin ko, hindi nangihirap naman ako ito eh. Hindi nangihirap na dyan, pero yung pag-ihirap ko yan, kaya na nangihirap niya kasi kahit ay because ay utawagin natin ay kadahilanan ng iyong pagtaas sa iyong obligasyon. Nakukulusin, pwede ka naman maghirap pero ikaw ay naging responsable. Naging responsable. Kaya, kinakailangan po natin ngayon kasi bahagi ko na maituro ng mga nanay, ng mga tatay sa mga makabagong generasyon. Makabagong generasyon. Kaya kung ngayon, kung pati ngayon, marami na rin yung mga nag-iwalay. Kasi bakit? Escape. No, wala kayo pakipo sa babas. No? Kaya yung idea, yung kaisipan. They do not expect na hindi may papasaya ng batas. Pero dapat kasi isang isip natin na rin, pinakailangan natin na itong bagay na ito ay tunay na magiguro. No? Titilang pati ng tao, mula ng paghihirap, at kung sa pagpapakahirap. Kaya, ikinasal na eh. No? Kasal na. No? Ay wala pa usang pagpapakahirap. No? Wala pa yung usang pagpapakahirap. Ay makita po natin kung isang mag-asawa na, wala pang trabaho. Asa pa sa ang balik ng pagula. Ang sa akin ito yan eh, konsent ito ng pagula. No? Malibay. Konsent ito ng pagula. Hindi. Kung pagula ka, pinakailangan mo ipamukaw sa anak mo. Ha? Mula ka, paghihirap ka ba? Ginawa mo ni Sisyon yan. No? Pinakailangan ipagula nyo rin. Pinakailangan ipagula nyo sa mga bagong generasyon ka. Ipagula ninyo. Dahil kung isa ng una nga ay talagang yung pangparang iba eh, no? Tinutuntun. No? Yung tinutuntun talaga, pinapaharap. Na naman physical eh. Pero pinakailangan natin mahalagyan mula. Ipagulat natin. Kaya napakahalaga ng trabaho ng artista. Napakahalaga ng trabaho ng artista. Kasi pinakailangan ipagulat natin. Hanalit yung pamilya. Kasi ito yung paghahanda natin para lumos natin pakinabangan ng uling pagkabuhay. Huh? Uling pagkabuhay. Okay, tatlo ha? Ano yung una? Itila. Pangalawa. Pangatlo. Sampol. Isang sampol na nakita mo ay isang pinakita ko Madam Teresa o Alcuta. Sa kanyang mga isinulat, lalo-lalo sa usapin ang pag-usapan natin ang tatlo. Prayer, fasting, and thanksgiving. No? Ito, itinuloy siya po sabi niya, people are open, unreasonable, and self-centered. Pero sabi niya, maring Teresa, forgive them in grief. May mga tao, patita niya, unreasonable and self-centered. Kahit ka pare, no? Kasama niya yung pare, no? Kasi tao niya yun eh. There are forgive people who are unreasonable and self-centered. Kaya nung sa ayaw ni Father Teresa, forgive them anyway. If you are blind,
Ang bait-bait naman ni sister at ni brother. People, they are used you of ulterior motives. Ha? Baka may mga kailan ito? No? Napakasalit eh. Anong sabi ni Paolo Teresa? Be kind in you. Kaya anong sabihin ng tao kasi kayo pa ba yun? Baka sabihin niya, may iba't iba kaintindan. Magpapalit kayo. Hindi yun. Ha? Hindi na ako mabait? Mabait na ako eh. Dinawalan niya pa ako. Okay. Be kind anyway. If you're honest, people may cheat you. No? Ano sabi ni Padre Teresa? Be honest anyway. If you find happiness, itong tao ito, madami masigahin, madami na kamite. People may be G-Lows. Ano sabi? Be happy anyway. Alam mo, hindi sabi si Paul Francis, yung happy, yung paging happy, yun ay, ano, yun ay presensya, at yung presensya ng Diyos. The good you do today may be forgotten for all of them. Ang ginagawa ng mabuti na nun. No, later on, no, sabihin sa'yo, yan yung kapwa, pati sa sino ka. No, hindi nila kilala. Alam sa atin ni Mother Teresa, do it anyway. Give the world the best you have. And it may never be enough. Sa mga nanay at mga tatay, ibigay mo na lahat. Unang pa rin. No? Yung mga anak, kaya kung naghahanap, ibigay mo na lahat. Wala ka naman extra dessert. No? Pero ibigay mo na lahat. Hindi ka na makapili ng break. No? Gawa na pamasahin yung mga anak mo. No? Gusto nila pa pa ng anak mo. Anong sabi ni Mother Teresa? Give your best anyway. Kasi ang tao, maraming kalimutan yan. No? But give your best anyway. No? So, bahagi yan. Yan, sa mga ni Mother Teresa. No? So, next, isa pa. Alam mo ito, ha? Yung kanyang pag-aunawa, kapag pinag-usapan namin si Sabalit, ha? Anong sabi niya? I think it is very good if people suffer, no? So, isa mo, sisirala pa lang yung si Padre Teresa, no? So, it is very good, ha? Sa kanya, ha? When people suffer, I want you to think that is like the peace of Jesus. Ako. Ang hirap naman kung saan parang parang hindi ko maintindihan. Isipin nyo lang ulit, hinahalikan kayo ni Jesus. Ako? Hinahalikan kayo ni Jesus. So suffering, para kay Father Teresa is the peace of Jesus. Huwag mong kalimutan. Halip lang yan ni Kristo. Hindi yan halip ni Judas. Baka mamaya ay sa isip ni halik ni Judas. Okay, next. So, when speaking of prayer, prayer is not asking. Prayer is putting oneself in the hands of God at His disposition and listening to His voice in the depths of our hearts. So, sabi ko na lang, humingi tayo. Lord, bigyan mo naman ako ng pamasahe para ang mga pagturo. Pero ibig sabihin, yun ang iniingin natin. Pero sa ilalagay natin na, Lord, ikaw nang bahala. Baka bibigyan mo naman ako ng lakas ng paglakad kahit na wala akong pamasahe. No? So you are putting yourself at the mercy of God. Sa kamay ng Diyos. Inilalagay mo ang sarili mo sa kamay ng Diyos. Medyo mahirap yan. Ang pahala ng Diyos. Hindi yung gusto mo.
Pero paala ang Diyos kung saan ilagay ikaw. Kasi ikaw ay nasa kamay ng Diyos. So, bakit pinag-usapan namin ang almsgiving? Ano sabi ni Father Teresa? If you can feed 100 people, then feed just one. Kung ano lang kaya ko? Kung ano lang kaya ko? Isa na hirapan tayo. Kasi, iniisip natin, ang bigat ito. Ano lang kaya ko? Doon tayo magsimula. Ano lang kaya ko? Later on, bibigyan naman tayo ng lakas na mag-improve. Pero magsimula tayo kung alin lang yung kaya namin. So kung kaya mo lang isa, oh, isang tinapay, oh, isang apron, well, hindi natin alam kung anong pwede gawin. No? So, sa mga tayo ng pagkain, sigurado makakain. Kung sa kaya ibang ibigay niya sa iba, hindi bahala na siya. No? Okay, yes. So, para ako sa kanya, alam mo, when speaking of patience, when speaking of abstinence and fasting, no? Ay yan po ay para dumami din ang ating patients. No? Kaya po sabi ko parang nila siya rin, ay sana, ay sa kanya, no? Ito yung isa sa mga bahagi ng kanyang pagpalawang pagpasensya. Let no one ever come to you without breathing, better and happier. Sana po ngayong araw na ito ay kayo ay maging better, hindi bitter, better and happier, mas maligaya. Sana po ay kayo ay napagbutan ng kaligayahan. Hindi rin ang kanyang, ano? Rin ang kanyang moto. Kapag makaharap ng isang ibang tao, ay sana ay makaharap niya rin. Better and or happier. Bakit? Ano sa mahal na? Be the living expression of God's kindness. Sa araw ba ito na ito, kayo ba ay nakaranas na ng kagandahang loob ng Diyos? Nakabalitang loob ng Diyos? Ano? Anong sisimulatasin mo ngayon ang kabalitang loob ng Diyos? Eh kasi po kami nakapunta dito sa pamagitan po ng aming napakabalitang loob, si Sister. Ikaw na karanasan sa iba ng kabalik ng loob ng Diyos? Ito ay may father. At anong kabalik ng loob ng Diyos na rin? Araw-araw ang pinag-ibigay ng mga ilang sila, nalakasan ang mga ilang sila. Okay, so, salamat sa mga Diyos, ha? Salamat sa mga Diyos, ha? At yung kabalik ng loob ng Diyos. Ako ay nakabalik ng mga ilang tuloy. Nakuha ko ko eh. So, ito ay kabalitang loob ng Diyos. No? We have to recognize yung kabalitang loob ng Diyos. So, this is a very nice
yung kanyang paglagay. No? So ano sabi niya? Be the living expressions of God's kindness. Ano sabi niya? Kindness in your face. Kahit sa mukha ay magkita ngayong kapatid, kaganda ang loob. Pero just to answer your point,
kasi bakit? Ay iniiwasan yung tinatawag na secret marriage kasi na umaari ay tayo ay nag-comply sa requirement of the civil. Kaya sa requirement of the civil, ay hindi na sikreto yun. So, kung sila natin na yung sikreto, it does not comply with the requirement of the civil law. So, mga special occasion mo yun, na tutusin ay not for formal consumption. My space, very space of this period. Ito. O, may mga ako natapin ko yun, no? Hindi po ba ang common consumption ko yun? Mga kanis na kailangan ko. Depending on faith. Ang paalala ko lang po sa mga Catholic faith defender, huwag kayong makipag-abay. Sa oras na kayong makipag-abay, nawawala yung hindi ko makakawin siya. No? Kasi, we are not warriors. No? Huwag tayong makipag-abay. Huwag tayong makipag-abay, ay huwag na lang tayo mag-usap. Kasi away ang hanap ninyo. Yung mga ibang mga katulad ng pinagawal ko na yan, ay kung aaway lang ang gusto ninyo, hindi rin patatali ko ngayon. No? So, kaya baka mamaya kasi ay akala natin na ipagtanggol natin yung aming pananampalataya, baka mamaya dumami na tayo ng kaawal. So, we must remember yung sabi ni Mother Teresa, be the living expressions of God's kindness. Kasi baka mamaya tama tayo, pero naging alugati naman tayo. No? Kung ito si Kapoy, malamay ko, ay yung mga lumabas gawa ng paming arrogante natin. It's not because mali tayo. No? It's not because mali tayo magpupusin po. Kaya ang mga tuturo natin ay kindness. Pagkabat pinakailangan natin sila tuluan yung ating mga mananampalataya. Alam niyo, we have to be more concerned of our faithful. Kasi bakit? Ignorance. Ang number one problema natin ay ignorance of our faith. Ignorance of our faith. Okay. Kaya yun ang pagkukulan natin ang pansin. Yung ignorance of our faith. Doon namin tutupan. May question. Kasi may kalawang section ako eh. May question pa kayo dito sa left? Wala? No? So, next. Okay, ito po ay painting reflected movies for men. Kasi pero, darating yung mga pagkakataon na kayo ay men, yung bakasyon, nadalawin kayo ng inyong mga po, no? Ano yung mga millennials? Ito po mga movies na ito, pwede yung pagbanood sa kanila. English na lang po ito. So, ito yung suggestion ko po. Pwede po ay, paano nyo po i-download nyo? No? Pwede nyo po i-download nyo sa YouTube. Okay. Ito ay kalimitan na hindi ko alam. No? Kasi ito ay mga hindi ko pa necessarily religious, pero may religious meaning. Example, ito. I am living. No? So, pakita ko si Sir, yung kanyang
concentration camp with little more than a compass, a sealed letter, a note of breath, and instruction to carry the letter to Copenhagen. So, nakakalimig lang si mga bata, no? 20 po ko download, meron po yan sa YouTube. Sa National Bookstore. National Bookstore. So, hindi ko lang po alam kung meron ko sa National, no? Kaya tingin mo sa YouTube ko, ayun lang isa pa, kung tawarin ko yung mga tao sa mall, no? Na iba, hindi ko lang alam kung iba yung pangalan.